Hey guys, it's me, Jean Melody, and welcome back to my channel. So excited ako sa vlog ko na ito. Kasama ko pala si Christian. Papunta kami sa si Kiko. Matagal na talaga naming plano to. Last year pa yata. And ngayon matutupad na siya. Papunta na kami. Pero kaming dalawa lang. Kasi duty si Real and si Norton may work din. So nakapag-book siya eh. Go na tayo. Kasi na-book niya na yung room namin doon. And ayan, mag-e-explore tayo sa City 4. First time naming dalawa doon. And nandito na kami ngayon sa Tagbilaran Port. First time ko rin dito. So, matagal na pala naming na-book yung ticket. Tapos, kanina yung nakita nyo na video, pagdating namin dito sa port, kailangan mo mag-check-in. Doon, check-in counter, tapos babayad ka ng terminal fee bago ka makakapasok dito sa ano. Kapag may dala kang bag, kukunin nila yun kasi i-check-in mo. And may bayad na 50 pesos yung maleta per bag. Tapos yun, andito na kami sa loob. Nanghihintay na lang kami sa barko. Ano na, 2:30 na and 3:30 pala yung aming sasakyan na Ocean Jet. Excited na ka siya? Ako mag-excited. Siya talaga yung may gusto sa Sikihor. And yun, sumama na lang din ako para makapunta din. So ayun guys, see you there. 2 hours pala yung, ano, yung travel time ng barko papuntang Sikihor. And good luck sa amin kasi sabi nila maano daw doon, maalon daw pag papuntang Sikihor. And may bagyo pa naman, so sana okay lang yung ano yung aming biyahe. Yun, see you there. Bye! Calling all the passengers of OceanJet bound to Sikihor for 3:20 PM. We are now ready to accept passengers through boarding gate 1. Thank you. So ayan, boarding na kami. Papunta na kami sa park ko. Ano na, late yung ano, 3:45 PM na. So, darating kami doon mga 3, 4, 5, 6. Kasama ko. Mga 6:45. Tsaka kasama ko pala yung aking mga best friends. Uy! Isa mo, Sid? Ah? Ah, papagabay pa. Ang haba ng ilong nila. Inaantok ako. Feeling ko matutulog ako sa bar. Yes, because you're in the front line. Request kami na dito sa ano sa window yung aming seat para kaming dalawa lang. Tinatawagan na ni Christian. So pagdating namin sa port, ayan, andyan na yung simbahan. So ito na yung motor na arkelahan namin. Beat yung ni-request ni Christian. Yeah. Tingnan niyo guys.
makawitness sa unsa. Sa flying pen. Ito yung mga rooms. So, maglalagay lang kami ng mga gamit. Tapos, maghanap ng makakainan. Ayan, ito yung terrace. And pagpasok natin, yung bed, tapos may TV. Hinilag yung aircon. Simple lang yung room. Ayan, and CR. Tignan natin kung malinis ba yung CR nila? Oo, malaki yung CR. May bidet. So, kukunin ko yung aking mga gamit. Pwede na lang may dala akong slippers. Igam dyan. Morang init, may gibuga. Jollibee kami, kumakain kami ng dinner at nag-mercury kami pagkatapos kasi bumili lang kami ng tubig tsaka mga snacks. Umawala kami ng itinerary para bukas. Maaga kami matutulog ngayon kasi maaga kami aalis bukas. So wala munang inuman session for today's video. Maliligo kami sa falls, so nagdala kami ng extra damit tsaka magdadala kami ng tuwalya. So magpapakain tayo ng piranha. Papakain natin yung ating mga kalyo bukas sa ano, sa mga isda. See you tomorrow. Bukas na lang ulit. Good night. Bye. Balete Tree. Ito yung aming first stop for today. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yun dun sa loob. So, tara! Picturean kami ni Kuya. Ang galing ni Kuya, guys. Pwede ko lang dako siyang video. Uy, Mama, you care of my look. Nothing ko kaya dako. May comment. Ha? Ikaw na. Mad look, lagi ko. Nanay dako siyang. Nakakakiliti, guys. Basta may malaking isda kasi ayoko. Baka makagat kami. Shit. Uy, giluka man eh. Uy! Tignan nyo guys, may malaking isda. Oh, pag yan kakakat sa'yo, hindi ka na makakakat. Pero wala naman daw yung mga ngipin. Kaya safe naman. Nag-hot yun. Wala tayo dito kapakakat. Tinaganan ko pag-ingrunte. Ngayon naman, basta nagkakat. Nagyan ko. Ah! Aray! Ang daming isda. So yan, update. Nandito kami sa Old Balete na restaurant. Dito kami mag-breakfast. Order lang kami ng silog para in case wala kami makita na kainan doon sa unahan. At least busog na kami. Hindi pa namin alam kung saan kami magla-lunch.
And sobrang ganda dito sa ano, Old Balete. Nakakakilite yung mga isda. And 20 pesos pala yung kanilang entrance fee. Tapos yung dito, yung mga silog meals, okay lang naman. Affordable lang. 150 pesos yung silog nila. And naghahanap ako ng t-shirt na ano, yung tie-dye. Pero baka may mas mura pa doon. So, tignan natin. Time check pala, ano na, 8:25 AM na. And kaya naman siguro na makarating kami sa Runic ng mga 5 siyang? Mm-hmm. Oh, yun sa oras sa sunset. Mga 4. Oh, dapat nandun na kami ng 4 PM. Basta malapit lang naman dito. Andito na yung aming food. So, kain tayo. Ito pala yung aming motor, guys. Parang ganito din yung motor ni Krisha sa Bohol. So, parang nasa Bohol lang din kami. And dito kami kumain, oh. Yung restaurant ng Old Balete. Just, ano, nasa gilid lang ng kalsada. Sa second stop namin sa Hapitanan. Sasakay kami ng Wales. Yung parang sa Chocolate Hills lang. Nagsombrero ako kasi mainit. So good luck sa ating skin. Yung itim tayo ng malala. Silugan din sila. Tapos mas mura. Pero wala na kaming magago. Kumain na kami. Hindi kasi namin alam na may ganito pala. So may meron din silang ano, silugan. Tapos walang entrance fee. Donation lang sa magpipicture sa inyo. And papunta kami ngayon sa Lazy Church. Tsaka convent. Third stop, andito kami sa Lazy Church at saka sa Lazy Convent. Yan, magpipicture-picture lang kami dito at doon na kami sa Kambugahay. Yun na yung next, ano namin, next stop sa Kambugahay Falls. Maliligo kami. Pwede kami magdugay-dugay tayo sa Kambugahay. Tapos, tingnan natin kung saan kami makakarating. Bago makarating sa falls. So, let's go! Papunta kami sa pangalawang pangalawang falls. Kasi mas maganda daw doon.
night. Nakaligo na kami. 12:05 na. So, aalis na kami, guys. Pupunta na kami sa next destination. Magkano kaya yung ibibigay namin kay Kuya, tour guide? Wala kami idea. 135. 135, paubos niya sa pasaka na po. Salamat kay Kuya. John ba? Thank you. Si Kuya John, siya yung tour guide namin. Hi, hello. Ang galing I'm niya, John. Pangit na tao. So, ayan. Papunta na kami sa Salak. Sige, sige. Sa Lagdoong siya. Sa Lagdoong Beach. And hindi pwede maligo, magpicture lang daw. So galing kami doon, umakyat kami dito. Kasi ambak ba? Sa Sea's Kitchen. Dito kami magla-lunch. Ano na? 2 p.m. na? Magka-2 p.m. So, ang plano kasi namin is uwi muna kami sa room. Tapos siguro magpapahinga. Tapos bago kami pupuntang Runic, 2 p.m. na kasi. Order sana kami ng pizza, ganun. Snacks. Pero may nakita kami ditong restaurant na maganda. Kaya dito na lang kami kakain. Tapos tambay muna saglit bago pumunta ng Runic. Dito na yung aming food. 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 Gutom. Ako lagi yung chicken. Ito yung kanilang bestseller, bistik. Spicy bistik na Bisaya. Ito yung aking order. Tapos chicken sa kanila. Ganoon, lagyan mo ba yung tuna? Sige, baboy. 4 p.m. na. And pumunta muna kami sa ano, sa room namin. Iwan namin dito yung mga basaan namin kanina. And then pupunta na kami ngayon sa Runic. Nag-CR lang si Christian. Aalis na kami.